Yan lang para... Tama, i-live stream pa ako. Kunyan, pag nagkuka, pigili ko tulos. Pag pangit ako, ay aliw niya, naliw niya. Ay, iiwan pa ako para sabihin, aliw mo yung pangit ako dyan. Ikaman sa lang yung pangit, di ba? Parado mo ngayon. Tapos... Ako ang cellphone niya. Hindi na lang. Ako na mag-picture para kasama kayo. Sige, steady mo lang, naka-video yan. Ay! Parang hindi ko nagiro. 1, 2, Okay na, huwag mo nang galawin. Yan na mismo. Ang tagal naman na video yan. Dapat video, gumagalaw ka. Kasi power bank ka. Power bank ka. Uy, grabe. Power bank ka. Iyo, matibay ang tano yan. Kinatabakan or Oh. Kulog na halingin ang ating lipunan. Matibay kapag narinig na ito'y balitaan. Suriin mo kumpiyan iyong panindig at magkabila ng mundo. Kunan mo natin sila. Hello! Hello! Oh. Sige ta, biston ta mga ibalon ngayon si Rizay na. Hello! Ayo. Introduce yourselves. Jonas. Pati apelyido para matandaan. Jonas Hermino. Luisa Ninipat. Say San Pablo. Jay Maroyo. JL Nerillas Kamsur. Introduce yourselves. John Paul Pintor. Giro Rasiles. Pero Rasiles. Sige na, introduce yourselves. Name. Iris. Complete name. Iris Harabejo. From? Don Santi. From? Sorry. Sige na, introduce yourselves. Complete name. Complete name. Ako po si John Patrick Notario. Dimple ay Joyce Mutia. Marian Bien. Marian Bien. Bien. Next. Francis Cabrera po. Yana Mirabeta po. Judy po. Ayun. Complete name mo na to. Ano ko miss name mo? Judy Linaga po. Ah, okay. 2014. Complete name. Jomar Capasano. Sige, complete name. Hans Frahina. Sisay siya. Jonah. Sige sa Maniago. Ah. Sige. Salamat sa inyo. Si ano? EMM is ano? Complete name mo gani. Complete name mo Emily Oliver. Milimer. Si Grace Peñaflor. Sa ayo ang
complete name. Ako po si Faye Salamat Taganaga. sa kahit sa inyo. Ay, itong ibalon yan. Oh. Baligtad bagat, ano yan? Tama na lang yan. Pag na yun na mabasa, bahala na sila. Baligtad, pero baka magtama na lang yan. Selfie kaya pala. 14 mo. Para malinaw na. 2014 A po. Ako na nasa 2014 B. Yan po yung si mga si mga bodta po. Si mga incumbent bodta. Yun. Mahamod lang po, isa po din elders sa alumni. Oh, Elvis na. Elders po sa alumni. Garo ka mo. Sir, ano pong batch mo ni sir? 74 ako. 74. So, ano yan? 48. 40 years. Kaya po, 40 nakita seconds. po si 40 years na gap galing sa mga men. At yun sa mga pioneer ta. Yan, nag-best. 42. 42 years na. Iyo, 40 second na. 42 years na gap sa mga residente as in sa pioneer tang mga members. Ayun. Yun po, most likely po. Yan, January 6 to 7 po. Basta po, Alvin. Ang target po kayang Alberta, yung po duman si kadaklan kang mga taga dito. Up. Okay. Up. Magkakabistado na. 4 hours. 4 hours. Okay. Pag yung mga post mo sa ko, nasa Facebook. Oo, siyempre. Ayos. Hello guys, so dumating na po ang ating Suprema, si Sara. So, i-invite mo namin si Sara sa stage to formally give a message about the 42nd anniversary. Good evening po sa lahat. Sorry late. May mga nag-exam po kasi. Super thankful po kami. Bicol. Ano po taga-Cam Norte po ako. Sige na, okay lang yan. Thank you po for having this event na nagkasama-sama po ulit yung alumni tapos yung resident members. Kasi 42 years na po yung Ibalon tapos every year dumadagdag po yung mga members. And isang magandang venue po itong event na to para magkakita-kita tayo, magkakilala tayo kung sino ba yung mga Bicolano noon sa UP Diliman. Tapos kung sino pa ngayon yung mga nagpapatuloy nung kasimula ng UP Ibalon before. And sana po tonight mag-enjoy lahat and sana bawat isa magkakilala tayo para kung sakaling magkasalubong man tayo pag nasa Bicol natin sila natin kapwa Ibalon para natin yung nakasalubong natin. So again, thank you po and enjoy lang sa lahat. Have a nice evening. At hindi tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang at ika'y aking lamang. Okay.
Dapat. Photographer. Guest. Kami po ulit ang mga pogi ng iba. Yung bonus na mga. Another position na. Naka-video yan eh. Okay. Hindi ko na-catch yung pangalan mo. Ano nga di? Shara po. Ciara. Saan ka sa norte? Dahil po. Ah, dahil. Was yung huli na mga grupo. Ayo, gabo celebran. And of course, alam niyo yung Waiting in Vain, song by Bob Marley na nagpalaganap ng kaisipan na Mas magay Ako na yan na nagano, dahil ako nagtutumok. Para, Kira? tumok pala na ako. Tina. Tumok. Ayun, may gray area ako. Ah, may gray mo. Gray matters. traces. Ano sabi ko na traces of wisdom. Para sa puso. Okay. Abangan niyo po yung mga songs na Oh, yan ah. Magmaharani na ka mo sa patos, ano? Sino mas malitan siya? Para sa may mga kalaptim dyan. Para sa may mga kalaptim mo. Bakit ba ganyan? Uy, di na mo Hindi ko ilan. Hindi na po ni Bibigso. Elementary ako. Ganta na nga, ganta na. Pagsasawaan ang iyong katangian. Namin yan. Damdamin ko'y ibang iba kapag kapiling ka. pwede po ba mahiram yung electric guitar? Okay, once again, our version of Crosby, Stills, Redoblado, and Molina. Teach your children. Ito po talaga yung mga uso ng mga songs ng mga 70s. Anyway, ang malaking kaibahan po ng mga songs noong araw at saka yun kaya karamihan po ng mga songs noong araw ang message na ay tungkol sa
inspiration sa buhay. Ayan. Kamu muna yan. By the way, malalaman po namin na sa mga na late bloomer. Ano nga ulit? Judy ano? Judeline Agua. There's no ego and feed them on your dreams. The one they wish, the one you want. Ba't nandiyan ganun? Don't you ever ask them why. If they told you, you would cry. So just look at them and sigh. Mamaya po, kakanta po tayo ng mga makabayang awitin. Mga songs nila Gary Granada, nila Joey.
Medalya ng towel natin ay si number 24, Dennis Roy Ojeda. Right, 33 years na lang, mga 75 na kita. Batch 77. Kilala po tayo dito sa harap. Sige, post mo na lang para... Iyo. Ay, grabe. Grabe. Ano kaya? Kapos ako na tingnan. Song Agra. Matibay yun. Yung kanina po, buong yun. Please, we're enjoying the night. Okay. Everybody. Okay. Right, Okay. right. Para dito sa harap. Good. Good thinking, Batman. Okay. Asan na yung type? Ay, ano na lang. Yung ano tal. Panoramic view na lang. Si thinking na naman. The picture will be up to that wall para pumunta kayo sa likod. Masyado nakalaki yan. Dumang tabi kami naman. Kaya yan. Yeah, kaya. From this side. Can you Actually, meron pa dito. Okay. So, ipo-photoshop na lang natin yung mga beer dyan sa harap. Teka, yung mga maroons dyan, pwedeng lumipat dito. Samahan nyo si Kong para hindi siya nag-iisang Kong doon. Maroon. Come on. Yeah, that's good. Pwede sa mga sexy, pwede mag-ano dyan, no? Sexy. Ready? Okay, safety shot, safety shot. Nene. Ibig sabihin naman. 1, 2, smile! Okay. If you can see me, hindi ka kasama sa picture. I-ikuan mo lang. I-video mo lang. I-pan mo na lang yun. Iparog yan. Hindi, practice lang. Ito yung official, kasama na ako.
sa binyo. Nag-reply po yung video, nag-send po kami ng letter September pa po. Tapos, December lang nagbigay ng official reply dahil may event daw po sila. Saka yung Tapos, ang gagawin is, nag-email kami sa Ateneo. Tapos, sinlang po nila yung email namin. Tapos, send po kami ng letter sa boards. Kung pwede sa kanila. Tapos, so, ayun. So, asa na walang convention. Last year, yung fund last year, is very tulong padulungan. Actually, noong January. BU, mail. Yun na lang po. Ngayon, Ano ba kanta niya? Okay. Ay, naka-video na. All you got to do is love. And I'll be there. Yes, I will. Be so far. Had you. All you got to do is love. Be there. Yes, I will. Got a friend. You got a friend. And good to know you got a friend. And good to know you got a friend. Yeah. All I got to show is Thank you very much. Thank you very much. Lagi seryoso si Arnel. Ako tatawanin na. Hindi. Basta. Pag kami kasama ng Ren, di seryoso. Nung nakaraan yung nagawaan sila, ayaw ninyo. Hi! Hello. Rota, ipoposta niya. Sa messenger.